Hello mga ka-form, uh, for today's video is eh, sasagutin natin yung tanong ng ating isang subscriber So ang tanong niya is sir, may question ako about broiler Ilang beses magpainom ng, ng vitamins at antibiotic na, sa manok? Three times a day po ba or once a day lang? So uh, maga po ba or gabi? So dun kasi sa ating nakakaang video, nagkakuntay ng medication program sa ating broiler So um, hindi siya yung ginagamit natin sa ating maraming mga farm na nahahandle pero yun yung practices na ginagamit ko during the time nung uh, ginawa ko yung video na yon so sa paggamit ng antibiotic at, vit at vitamins is magkaiba sila no so si antibiotic is ginagamit natin is kapag may sakit yung ating mga manok and meron din tayong ginagawang paglalagay ng antibiotic as prevention sa ating mga alagang manok para hindi tamaan to ng sakit lalo na kung umuulan so sa paggamit po ng antibiotic is kung nakaschedule tayo ng antibiotic is ano lang siya every morning so sa hapon is pwedeng plain water or pwede ka din pong mag vitamins kung meron kang mga vitamins na maintenance vitamins so yung iba kasing mga farm is may ginagamit na mumurahin lang na vitamins bang ano nila pang uh, maintenance So yung antibiotic natin is early in the morning, medyo uuhawin natin yung ating mga manok, mapaprerange man yan or broiler. So yung mga nasa likod ko, free range po yan. Ano. Ah, nag-switch kasi kami sa free range ngayon at dahil ah, maraming dahilan. So second is, so pagpapainom natin ng vitamins is kadalasan gabi ang pagpapainom ng vitamins. At may mga times din na sinasabay ito, early in the morning is antibiotic at sa gabi po natin na pinapainom is vitamins. So, ang purpose naman natin is kaya nagpapainom tayo ng antibiotic is para mapuksa or magamot kung may sakit. And minsan nga, nagagamit tayo ng antibiotic na as prevention. So ngayon, doon tayo sa tanong na 3 times a day po ba ito or once a day lang. So depende po sa pagkakataon, kung tayo po ay nasa treatment, so may tinatawag tayo na treatment and uh, maintenance. So kapag tinatawag nating treatment, especially kung malala na yung sakit na ating manok, so antibiotic po itong binabanggit ko. Doon sa treatment natin is kung mababasa natin sa likod ng mga gamot, mga antibiotics na binibili natin, is 5 to 7 days po siya ang pinapainom. So bakit po 7 a 5 to 7 days? Para po totally magamot yung ating mga manok na may sakit. Pero ang pagpapainom po nun is early in the morning lang po. Like for example, kung nagpapainom po tayo sa ating alagang manok ng 6 a.m., So medyo i-delay ide po natin ang pagpapainom sa ating manok, gawin natin mga 8 to 9 a.m. So ang purpose po nun para mauho po yung ating mga manok, pero habang inuuho po natin ang ating mga alagang manok is dapat wala po tayong feeds or wala silang kain. Para po pag inom po nila ng antibiotic, automatic na ma-absorb ng katawan ng ating mga alagang manok. At kapag madami silang mainom, is mas mabilis gumaling yung ating mga alagang manok ano? so mapabroiler man yan o mapapre-range is ganun po yung ginagawa nating mga strategy so this kind of strategy is di ko alam kung ganun din yung ginagawa ng iba pero sa amin ito po yung aming ginagawang strategy so doon naman po sa ating uh, pagpapainom ng vitamins is meron tayong tinatawag na medication program kasama po yung vitamins natin so doon sa nakaka nating video is ganun din yung ating sistema nun kung umaga ay vitamins uh, antibiotics sa gabi po ay vitamins so ang pagpapainom po ng ating antibiotic is pinakamahaba na po yung 3 hours sa umaga at nagpapalit na po tayo ng plain water after nun is pwedeng magpalit tayo ng vitamins So bakit nga ba mga 3 hours lang or maximum natin na 3 hours ang pagpapainom ng antibiotic? Lalo na kung ang farm natin is katulad lang nito na hindi mga automatic yung drinker. Ano? So yung bote-bote na ginagamit at yung iba nasa planggana. So pag tumagal po kasi ng 3 hours pataas, possible po na ang ating pong uh, tubig na may timplang antibiotic is naging contaminated na po. At pwede pa pong magsani ng sakit sa ating mga alagang manok. So kapag na-contaminate na po siya, lalo na kung may mga sipon yung ating mga alagang manok, nagkakaroon na ng laway, So mahahawaan pa din yung iba nating mga manok na wala sanang sakit. So mas maganda din na yung ating farm is meron tayong tinatawag na hospital pen. So kapag merong may sakit is inililipat na po natin sa kanilang hospital para hindi na po makakahawa. Ganon din sa pagpapainom natin antibiotic para safe yung mga walang may sakit. So second is kaya tayo nagpapainom lang ng mga almost 3 hours ang pinakamahaba is para makatipid tayo sa gamot lalo na kung sobrang mahal ng gamot natin ginagamit. Kasi kung like for example, umuubos tayo ng 1,000 liter per day ng ating mga, sa ating mga alagang manok, 1,000 liter ng tubig. So kung maghapon mo pa inumin ng antibiotic yon 1,000 liters ang titimplahan mo. So kung 1 grams per liter ang dilution ng gamot na gagamitin mo, so kailangan mo ng isang kilo sa isang maghapon. So napaka-expensive kung kikwentahin natin. Pero yun na basic experience po namin, yung 3 hours na pagpapainom is effective na po yun sa ating mga alagang manok. And then kinabukasan, uulit mo ulit, ganun ulit yung haba lang ng oras na pagpapainom. At sa ikatlo, apat hanggang ikalimang araw is wala ng sakit yung aming mga alagang manok. So minsan din kasi ang ating mga alagang manok is hindi gumagaling kapag may sakit. Kahit napakaganda naman ng gamot na ginagamit. So sa susunod na video, i-introduce ko, ipapakita ko sa inyo yung gamot na ginagamit namin para magkaroon din kayo ng idea ano, at kung saan namin binibili yung gamot. So sa paggamit kasi ng gamot, minsan kaya hindi yung may dahil mali yung application ng ating mga alagang gam ng ating mga gamot sa ating mga alagang manok. So dapat ang application natin lalo na kung antibiotic katulad ng ginagawa namin is dapat gutom yung ating mga alagang manok sa umaga at uhaw sila para mauna yung tubig or yung antibiotic pagpapainom para maabsorb ng katawan nila at madami po silang mainom dahil sila po ay huwaw. So kapag madami pong mainom yung ating mga alagang manok, mas malaki ang chance ang gagaling po siya sa gamot dahil napakinabangan po niya ang antibiotic na pumasok talaga sa kanyang katawan. So sana may natutunan po kayo sa video na to at thank you very much po sa pag-support sa ating mga video. Thank you very much and happy farm po everyone.